mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa, hatid sa inyo ng Moment of Romance. Kapalaran. Kaano nga ba kaswerte ang dalawang pusong pinaghiwalay na? Pero sa bandang huli ay sila pa rin ang pinagtagpo. Mga puso na marami nang pinagdaanan ng mga pagsubok hanggang sa kanilang nalagpasan. Subalit sa huli ay sila pa rin ang nagkatuluyan. Kaya na lang na ikikwento ko sa inyo ngayon. Pinatunayan nila na mayroon talaga sa kanilang forever. At kahit pa ilang taon ang nagdaan, ay hindi nawala ang pagmamahal nila sa isa't isa. Magandang araw po sa lahat ng inyong mga listeners. Nais ko lang ibahagi ang aking kwento para magsilbing inspirasyon sa lahat ng mga iniwan at nasawi sa pag-ibig. Itago niyo na lang ako sa pangalang Heidi. High school pa lang ako nang magkaroon ako ng crush. O yun bang tinatawag na puppy love? Noong una, simpleng paghanga lang ang naramdaman ko noon para kay Aldrin. Pero hindi nagtagal ay lumalim ng lumalim ito. Hanggang sa pakiramdam ko ay may mali na sa nararamdaman ko. Para kasing kulang ang araw ko sa tuwing hindi ko siya nakikita. Kaya naman gumagawa talaga ako ng paraan para lihim na masilayan siya. Ang paghanga kong yun kay Aldrin ay tumagal hanggang isang taon. At ni isa sa mga kaibigan ko ay walang nakakaalam nun. Ayoko rin kasing malaman ito ni Aldrin, lalo pat ka-eskwela ko siya. May pagkataklesa din kasi ang mga kaibigan ko. Kaya talaga namang walang naililihim sa mga ito. Ngunit ang hindi ko alam, may pagtingin din pala sa akin si Aldrin. At nalaman ko lang yon nang sabihin sa akin ng isa sa mga kaibigan ko. Noong una ay hindi ako naniniwala. Pero nang lapitan ako nito at sabihin pwede daw ba niya akong ihatid sa pag-uwi, ay halos mamula ang mukha ko. Tila nananaginip ako ng mga sandaling yon. Dahil hindi ko akalain na ang lihim kong minamahal ay may gusto rin pala sa akin. Ano, Heidi? Pwede ba kitang ihatid? Pagtatanong muli sa akin ito. Ha? Sige, okay lang. Kinakabahan ko namang sagot dito. At doon na nga nagsimula ang lahat. Sa pagpayag kong ihatid ako ni Aldrin ay nauwi yon sa panliligaw. Hindi naman yon lingid sa kaalaman ng mga magulang ko dahil personal itong nagpaalam sa kanila. Akala ko nga nun, simpleng paghanga lang din ang nararamdaman niya sa akin. Pero pinatunayan niya na porsigito talaga siyang maging nobya ko. Wala naman akong narinig na anumang pagtutol kila Papa. Basta, wag lang daw kaming gagawa ng ikasisira naming dalawa. At saka, hindi naman na daw kami bata para paghigpitan pa nila. Pero dapat daw, alam din namin ang mga limitations namin. Nangako naman si Aldrin na makakaasa sila sa kanya. At hindi niya hahayaan na masira ang tiwala nito dito. Bagkos ay magiging inspirasyon pa naming dalawa ang isa't isa. Doon na nga nagsimula ang aming masayang relasyon ni Aldrin. Nakapagtapos kami ng high school nang may parehong karangalan. Kaya naman, talagang proud na proud sa amin ang aming mga magulang. Ngunit nang magkolehiyo na kaming dalawa, ay doon kami nagsimulang magkalabuan. Dahil sa ibang lugar na siya nag-aral. Pinag-aral ako ng mga magulang ko sa Maynila. Samantalang si Aldrin ay umuwi na ito sa probinsya nila.
Noong una ay maayos pa ang aming communication. Pero hindi nagtagal ay palabo ng palabo na rin ito. Ganun pa man, hindi naman ako sumuko. Araw-araw ay hindi ako nagsasawa na i-text at tawagan siya. Kahit pa ni minsan ay hindi ito sumasagot. Tumigil lang ako nang may matanggap akong mensahe mula sa kanya. Please, huwag mo na akong guluhin. Ikakasal na ako. Mensahe na natanggap ko mula kay Aldrin. Halos mawindang ako sa mensaheng yon. Hindi ko akalain na ganun lang ako kabilis ipagpalit nito. Napakasakit sa akin noon. Sapagkat mahal na mahal ko si Aldrin. At sa pagkakaalam ko ay mahal din niya ako. Kaya hindi ko ine-expect na ipagpapalit niya ako sa iba. Dahil doon, nag-wild ako. Para lang makalimutan ang sakit na dulot niya. Tinago ko ang sarili ko sa paraan ng mga kaibigan ko. Ang pagiging simple hanggang sa maging babaeng liberated. Nakipagsabayan ako sa mga kaibigan ko. Kung dati ay puro pants at blouse lang ang sinusuot ko, pinalitan ko yon ng mga dress at skirt para lumitaw lalo ang ganda ko. At tama nga sila. Pag ganoon ang style mo, marami ang magkakandara pang manligaw sa'yo. At ganun nga ang nangyari sa akin. Hi Heidi, ang ganda mo naman. Pwede ba kitang ihatid mamaya? Wika ng isang lalaki na hindi ko kilala. Bago sumagot ay tiningnan ko muna siya mula ulo hanggang paa. At nang matiyak kong pasado siya sa taste ko, ay agad kong sinagot ito ng, "Sure, why not?" Kaya naman pagkatapos ng klase ko ay nagulat ako nang makita kong naghihintay ang lalaking kausap ko lang kanina. Lumapit ito sa akin at nagpakilala. Kaya nalaman ko na Miguel ang pangalan niya. Ahead sa akin ito ng isang taon. Pero pareho lang kami ng course na kinukuha. Hindi ko alam kung bakit napapayag ako nito na magpahatid sa kanya. Siguro dahil na rin sa may dating siya para sa akin. Gwapo at matangkad kasi si Miguel na talaga namang hahangaan mo sa kanya. Kaya siguro nakuha na rin niya ang atensyon ko para magpaligaw dito. Hindi ko naman na ito pinahirapan pa. Sa isang buwan na panliligaw niya sa akin ay sinagot ko na rin siya. Naging mapusok kami ni Miguel. Dahilan para makuha niya ang aking pagkababae. At sa ilang beses kong ibinigay yon kay Miguel, nakuha pa ako nitong lokohin. Isang araw, nahuli ko lang naman itong may pinopormahang iba. Kaya sinugod ko ito at sinabunutan ang babae niya. Dahil doon ay na-expelled ako sa school at doon na nagsimulang masira ang buhay ko. Pagkatapos ng pangyayaring yun ay walang kaalam-alam ang mga magulang ko na hindi na ako pumapasok. Samantalang, patuloy pa rin naman ang kanilang padala sa akin. Para makalimot sa sakit na aking pinagdadaanan, inuubos ko ang pera ko kakainom ng alak at kakasama sa mga kaibigan ko. Natuto rin akong makipag-flirt sa ibang lalaki. Kahit pa hindi ko naman ito mga gusto. Basta masaya ako, go lang ako. Hanggang sa nalaman ito ng mga magulang ko. Ano ba nangyayari sa'yo, Heidi? Hindi ka naman dating ganyan ah. Pinag-aral ka namin dito para maging maayos at successful ka, hindi para mapariwara ka. Galit na sabi ni Mama nang minsang sorpresahin ako nito sa apartment ko. Wala namang masama sa ginagawa ko ah. Nag-e-enjoy lang ako. Tugon ko naman. Walang masama? Tingnan mo nga yung sarili mo. Parang hindi na ikaw yung Heidi na pinalaki namin. Mas mabuti pa, mag-empake ka na at isasama ka na namin. Tugon naman ito. No, Ma.
Ayoko. Dito lang ako. Pagmamatigas ko dito. Wala namang nagawa sila mama para pilitin akong isama nila. Ngunit pinutol na nito ang allowance ko. Kaya wala na akong perang natatanggap pa sa kanila. Simula noon ay naghirap ako sa Manila. Pinalayas na rin ako ng may-ari ng apartment na inuupahan ko dahil wala na akong maibayad sa kanya. Wala rin namang naitulong ang mga kaibigan ko. Bagkos ay isa-isa silang lumayo sa akin. Doon ko tuloy na-realize na hindi pala sila mabuting kaibigan. Napagkaibigan lang pala nila ako kapag may pera ko. Simula noon ay naghanap ako ng trabaho, imbes na umuwi na sa mga magulang ko. Naging mailap naman ang swerte sa akin, kaya kung saan-saan ako napadpad. Hanggang sa dinala ko ng mga paa ko sa isang club. Sakto namang hiring sila noon at naghahanap ng waitress. Naaalangan man ako nung una, nag-apply na rin ako para may ipangtusto sa sarili ko. Maswerte naman akong natanggap dito. Subalit ang buong akala ko ay pagsiserve lang ang trabaho ko. Noon pala ay kasama ang pagsiserve ng sarili ko sa mga customer. Nandiyang ititable pa nila kami at may pahawak pa. Noong una ay hindi ko yon masikmura. Pero dahil sa pangangailangan ay nagawa ko rin. Kaya kung kani-kanino kong customer tumitable at kung minsan ay nati-take out pa. Minsan napapaiyak na lang ako sa tuwing sumasama ko sa mga customer para gawin ang kagustuhan nila. Napapaisip na paano ba ako napunta sa ganitong sitwasyon. Samantalang maayos naman ang buhay ko noon. Sa bagay, kasalanan ko rin naman. Dahil choice ko yon. Choice ko na maging ganon. Hindi ko tuloy alam kung paano pa ako makakawala sa madilim na pinagtatrabahuhan ko. At gustuhin ko mang bumalik sa amin ay nahihiya naman ako sa mga magulang ko. Marumi na ang tingin sa amin ng marami. Kaya hindi na ako umaasa na may tao pang magsasalba sa akin. Ganun pa man, nananalangin pa rin naman ako sa taas na sana may taong dumating para baguhin ang aking buhay. At sobrang pasalamat ko dahil hindi ko inaasahan na ibibigay niya agad sa akin yon. Puputulin ko po muna ang aking kwento. Nawa ay subaybayan niyo ang istoryang ibinahagi ko kung paano nabago ng isang tao ang buhay ko. Nagbabahagi, Heidi. Shout out po muna sa mga nag-comment sa mga nakaraang videos. Sana po ay may napulot kayong aral sa story ng ating sender. Naway na-inspire kayo sa story na napakinggan nyo. Para lagi po kayong updated sa mga new videos, huwag kakalimutang mag-subscribe at hit ang bell button sa aming channel. At sa mga listeners na gusto ibahagi ang kanilang kwento ng buhay, maaari nyo ipadala ito sa aming email address na momentofromance25@gmail.com.